Madinala kaya apong ni bakit ko baka tatay ko yung pa pinapispisan. Sige, patasin mo ah. Apit ko nang dumaban. Ano, dumado ka! Pagod ka lang saan. Ay, kiukisti sa ba na nga barbasa na asidagkan. Sarno ka kin Andres. Siya nga pala, may asin kayo? Meron, bakit? Madami ba? Medyo bakit? Hihingi ka? Hindi. Tinatanong ko lang kung may asin kayo. Cek ti bala dyan, basta sumurkal tan. Pamatat na karda ba akong? Mati ka man subak mustang tan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Yo. Napigsapay la talaga tayo kaya tang. Kisti sa bam. Napigsa talaga trip mo kanya kaya. Papahin niya ba ti problema pa niya? Awan ti problema kanya tang. Baka si kayo. Ta problema yo kanya. No gumatang ka latan. Agigim ka pa iti ubal. Kisti sa bam. Kisti sa bam nga talaga. Tatayin na siya mo tinervyusain. Apuy laki tikikitutyo na ya kanya ako. Apay na pinagkita yung trupak. Alalya? Saan ka lang alalya? Kasla ka lang gurilya. Puro na naman itatang. Nagpigsawang umuyawan. Kaslakay la taraki mo. Nagadayo mo tarupam ti. Bibi pis nga rupa kaon. Puro na lalaki yung bibi pisan. Madinala kaya apong ni bakit ko baka tatay ko yung pa pinapispisan. Sige, patasin mo ah. Apit ko nang dumaban. Ano, dumado ka! Nagtaray. Yung mga danugon ka pa niya. Talaga pay-pay so nang danugan na siya. Apay sinuti limlimangan nyo tang. Na yung mga sir-swerti ko niya. Nagado nga makita. Gito'y pay. Apay tang. Madi na kahit nga makita. Sakti damagim no kahit ka makita. Sika, kahit nakamakita. Madi tang. Pagod ka lang saan. Ay, kiukisti sa ba na nga barbasa na asidagkan. Sarno ka kin Andres. Si Andres to ah. Hoy Andres, saan ka pumunta? Tuta mo, road trip, brum brum, bilisol. Yan ka na naman. Lakas tama ka na naman. Bilinganin ng salt. Bakit anong ginagawa mo dito? Tanim mo ba tao? Hindi, nakitambay lang ako. Anong salt? Ay na, salt lang, di mo pa alam. Ang salt, asin. Ah, ganun ba? Alam mo na ba yung balita kay Dimse? Hindi pa. Pero malalaman ko pa lang. Pag sinabi mo sa akin, alam ko naman na may pagkamaritis ka eh. Grabe ka naman. Sabi ni Baak, nakakapagsalita na daw si Dimse. Alam ko,
Baliw lang naman yung tao eh. Natural, makapagsalita pa rin yun. Patapusin mo muna kasi ako. Lahat daw ng sinasabi ni Baak, sinasabi din daw ni Dimse. Aba, magandang balita yan. Alam mo, isa lang ibig sabihin yan. Dimsi is back. Anong Dimse is back na naman yung sinasabi mo dyan? Ay, nagkapoy mo ang gumi sa ating mga taon. Si Dimsi is back. Malapit nang bumalik ang dating Dimsi. You understand what I'm saying to you? Ano? Pupuntahan mo ba si Dimsi Kilabak ngayon? Puntahan mo na habang maaga pa. Tsaka na daw, sabi ni Baak. Alam mo na. Tama, saka na lang. Mahirap na. Andun si Gunyang. Sige, dyan ka na. Ay, siya nga pala. May asin kayo? Meron, bakit? Madami ba? Medyo bakit? Hihingi ka? Hindi. Tinatanong ko lang kung may asin kayo. Kahit kailan talaga, wala pa rin pagbabago. Lakas tama talaga tong Anders na to. Hoy, Mercedes. Narinig ko yun ah. Hay, ang layo na nga. Narinig pa talaga. Madida mo surukan to yan. Kisti sa bam! Dulduling katapong. Sila kalaubing. Kisti sa bam, pinagtripan talaga nagiduan, pati si Kamo pagtripan nakpay. Sila oh, di ba ako ni Andres? Kunak man no, naturod kayo. Kurang na gamit tituro ko kahit kumpleto na ako matituro ko. Madidagbalin na gijay. Pag kami nagpuy-puyat kayo. Tanto mo kami bol nga, buy-buyain nyo. Ganyan tayo mayon ay, kalkalyaon. Kanayon dakto mo gamin bagaan nga baset. Pampadakila garod. Pinagpunay jibol, pampadakkail. Laklakayan kayon. Kisti sa bam gabit, madinak susurban. Lakaya na kaon. Lakay ka nagpaison, ng ubing pailata panunot mo. Sino ba ti kamkampiam? Siyak wino de bakin no ni Andres. Sika apong ka eh. Nabadi ka apong, pulaos. So dati kampyak No kahit mo, hinta sumulay. Tagtal na kalata. Sana yun. Dapat planuhan ta ka na laing. Dami lagay panunot mo apong. Nagati plano ta. Basta siyak ti bahala dyan, basta sumurkal tan. Pamanat na karda apong. Mati ka man subat mustang tan. Anong pwede yung bubram tapong? Hindi na, parakam. Kisti sa pamngobin, may saka may.